nga striker nga nagdungan og patid sa killer. Atomic na bombang hinimo ni Rob Oppenheimer. Ain't that a bummer? You can't blame others cause you know damn well you deserve to be slaughtered. Tungod sa imong antics, theatrics, you phony motherfuckers, stupid faggots. Ang imong demeanor is rancid, luod pakastain sa dope na float. Bisang pagwalay boat na nga usa di ay mo halap na matabot ang ina og ay mo. Di malulupig kay wood skills sa nga kong kampo. I'm so dope that I float. Bisang pagwalay boat na nga usa di ay mo halap na matabot ang ina og ay mo. Di malulupig kay wood skills sa nga kong kampo. I'm so dope that I float. Bisang pagwalay boat na nga usa di ay mo halap na matabot ang ina og ay mo. Di malulupig kay wood skills sa nga kong kampo. Ang build na supremo. Nigga what? Mga weak na pendejo. Di pwede magpamembro. GUCCIBERT is stricto suplado kay dato kaayo. Nigwa kinsik flow literal nga visceral. Na ay chemical akong lyrical. Terminal kagwa kay seminar. Ingon anak ko ka technical. Ingon anak ko ka technical. So don't that a float. Bisang pagwalay boat na nga usa di ay mo halap na matabot ang ina og ay mo. Di malulupig kay wood skills sa nga kong kampo. I'm so dope that I float. Bisang pagwalay boat na nga unsa di ay mo halap na matabot ang ina og ay mo. Di malulupig kay wood skills sa nga kong kampo. I'm so dope that I float. Bisang pagwalay boat na nga unsa di ay mo halap na matabot ang ina og ay mo. Di malulupig kay wood skills sa nga kong kampo. Tang build na supremo.